Yan, labas lang tayo saglit. Dahil ngayon ay translasyon, sana meron ngayong translasyon procession. May nadaanan ako kasi doon, nagtitinda nung ano ha, yung ilalagay sa ano, sa ulo ng mga deboto. Yan, bili tayo. At least meron tayong souvenir para at least kahit pa paano ma-feel din natin yung ano, yung feeling na magkakaroon ng translasyon kahit wala naman. Ayan mga tol, nadaan ako kanina meron nagtitinda nun tingnan natin kung nandito pa. Ngayon sana mga tol yung pagsisimula nung ano, translasyon procession Friday para sa pagsisimula ng Peña Francia Fiesta. Kaso nga dahil meron tayong pandemya, lahat ng mga religious activity ay suspended ano. Ayun, nakita ko na, ayun. Ayun, bili tayo. Dito magsisimula yung ano, yung translasyon kung saan magkakaroon muna ng misa bago dalhin dun sa ano, Metropolitan Cathedral. Sige na. Ayan, ito yung Peña Francia Church. Ito yung original na tahanan ng ating mahal na Birhen. Garantia Gurano Aten souvenir ano. Ini lang ano, apat kani, apat na pula. Pampa Sagrado Familia Ted. Souvenir man lang, maski makita mo yan yung translasyon ano. Apat 20 ni ini 20 man po. oh, tigsaro ka mo, oh. Sige na. Ayan po. Ulan mo. Ako masulo ka ni. Ayan po. Yan. Binilang ko lang yung pareho dahil kapag binilang ko isa, oops, mag-nanakit yung isa. Yan. Ayan, Viva la Virgen para sa kapistahan ni Ina. Guide niyo po kami, mahal na Ina. Ayan, kahit dito man lang ha, ma-feel natin yung fiesta. Ayan. Alright. Ayan, nakabilib tayo. Viva la Virgen. Pray for us. Gina. Hello, welcome back mga tol sa ating channel.
Totoy po to po. At eto ang ating Batotoy trip. So kamusta kayo mga kabisyo? Kamusta kayo mga tol? Ano ba ang trip nyo ngayong araw na to? Ayan, sa ating Batotoy trip, samahan nyo po ako at bibisitahin natin ang Peña Francia Church at ang Basilica Minore, dahil malapit na naman ang kapistahan ng ating Nuestra Señora de Peña Francia. Ayan, so shoutout muna pala sa lahat ng mga Bicolanos, mga Bicolana na mga subscribers natin at yung mga bago pa lang sa ating channel. Ayan, eto i-try natin na ipakita sa inyo kahit sa video man lang ang Peña Francia Church at ang Basilica Minore, dahil malapit na po ang kapistahan ng ating si Ina, ano, itong Nuestra Señora de Peña Francia. Alright, every September atin po namang pinagdiriwang ang kapistahan ng ating mahal na ina, ano, Lady of Peña Francia. Alright, so punta tayo ng Peña Francia Church mga tol, yung original na naging tahanan ng image of the Peña Francia, kung saan dito po nagsisimula yung selebrasyon ng Peña Francia Fiesta. Pero dahil nga po sa pandemya, nakakalungkot isipin na wala tayo nung traditional na traslasyon at yung fluvial procession, ano. Ang traslasyon mga tol, mga kabisyo, yan po yung paghahatid sa image of the Peña Francia mula dito sa Peña Francia Church. Yan ay ihahatid dun sa Metropolitan Cathedral at mag-i-stay siya doon ng 9 days, ano, at makakaroon ng 9 days novena, ano. After nung 9 days novena, siya naman ay ta-transfer via fluvial procession. Ayan, dito po nagsisimula yung kapistahan ng ating mahal na ina dito sa Peña Francia Church. So dyan po galing yung ating ina, yung original na tahanan ng ating Nuestra Señora de Peña Francia. So bisitahin natin yung Peña Francia Church. So mula dito sa Peña Francia Church, ayan, dito nagsisimula yung traslasyon, ano. So galing po dito, ito ang Peña Francia Church mga tol. Galing dito sa Peña Francia Church, tuwing kapistahan ni ina, siya ay inihahatid dun sa Metropolitan Cathedral sa pamamagitan ng traslasyon, ano, o isang prosesyon. So every September yan ginaganap yung kapistahan ng ating mahal na ina, ano. So dito punong-puno lagi dito ng tao. Dito ginaganap yung misa dyan sa lugar na yan, dyan sa Plaza de Covarrubias na yan. Dyan ginaganap yung misa sa pagsisimula ng ating Peña Francia Fiesta, ano. So dito, galing dito sa simbahan na to, yung image ng ating Virgin Mary. Eto mga tol, ang Peña Francia Church, the original home of the Virgin Mary.
Church of Nuestra Señora de Peña de Francia. Ayan mga tol. Eto mga tol, ang loob ng Peña Francia Church, kung saan merong ginaganap na misa ngayon. Ayan mga tol, may ililibing kaya may misa. Ito ang Peña Francia Church mga tol. So mula dito sa Peña Francia Church, natitipon yung lahat ng mga deboto ni Ina. Dati punong-puno ito ng tao kapag nagsisimula yung yung piyesta, bago magkaroon ng prosesyon dito, punong-puno ito ng tao. Tapos dyan ginaganap sa Plaza de Covarrubias na yan ang misa. Ayan. Yan mga tol, dito ginaganap yung misa. Tapos after nung misa dito, ihatid na si Ina. Yan ang tawag kay Our Lady of Peña Francia ay Ina, So yan mga tol, ang shrine of Peña Francia. So mula dito, ihahatid si Ina papunta dun sa Naga Metropolitan Cathedral. So una yung traslasyon mula dito sa Peña Francia Church, ihahatid dun sa Metropolitan Cathedral, tawag dun traslasyon, Tapos kapag nandun na sa Metropolitan Cathedral, yung image ni Ina, mag-i-stay siya ng 9 days dun. And after 9 days, ihahatid na siya dun sa sa Basilica Minore sa pamamagitan ng fluvial procession o yung procession na itatawid siya sa Bicol River, So dati napakaraming tao dito kapag ganitong mga panahon, Friday ginaganap yung traslasyon. So sana ngayong araw na to ay meron tayong traslasyon, pero dahil nga sa pandemya wala tayong ngayon ginaganap na religious activity, itong traditional na traslasyon procession at yung fluvial procession, Ayan, so ating silipin naman mga tol ang Basilica Minore. Dito yung sinasabi kong Bicol River, dyan dinadaan si Ina pag siya ay inihahatid via fluvial procession, ito yung dinadaanan na na ilog, Bicol River. Tayo ng Basilica Minore. Uy, lakas ng hangin, nililipad yung aking si Bitotoy. Buti na lang at meron tayong crash guard, medyo pampabigat dito kay Bitotoy at hindi tayo napapadpad, dati nung wala pa tayong crash guard, medyo magaan itong si Honda Beat natin, si Bitotoy, ay para tayong nililipad kapag mahangin. Pero nung nalagyan natin ng crash guard, yan, nakadagdag sa dagdag na timbang nitong si Bitotoy, kaya medyo bumigat-bigat, kaya hindi na tayo nililipad, So eto mga tol, eto yung kalsadang papunta ng Basilica Minore.
Balatas Road. Dati dito sa gilid nito, punong-puno na dito ng mga nagtitinda nung wala pang pandemya, no? Sa mga panahon na to, sana punong-puno yan ng mga nagtitinda ng kung ano-anong mga bagay-bagay. Eto mga tol, oh. Ayan, meron ng mga tarp. Boss! 26. Magkano, tol boss? Salamat. Yan, temperature check muna bago pumasok. Yan mga tol, ang makikita lang natin dito yung mga mga tarpaulin na may nakalagay na Peña Francia 2021. Ito mga tol, ang Basilica Minore. Ito yung bagong tahanan ni Ina. Diyan sana yung daanan papunta dun sa image of Ina kapag mayroong palik, pero ngayon wala tayong mga nakikita mga deboto. Meron din may mga dumadayo din na ibang mga mga deboto, pero mangilan-ngilan lang dahil nga medyo meron tayong restriction sa mga bisita. Hanap pa tayo ng parking dito. Ayan, medyo nakakalungkot isipin mga tol. Dati kapag ganitong oras, dami ng dyan, mga nakaparado mga sasakyan, mga bus, gawa ng dami mga dumadayo mga deboto ni Ina, pero ngayon wala, meron din ang pupunta, mga ilan-ilan lang. Ayan, ito yung grounds ng Basilica. Tara, silipin natin sa loob mga tol. May kasal sa loob mga tol. May kinakasal. Now on to the right lounge. Please stand. The principal sponsors of the Episcopal System are agreeing their respective places. DJ and Charlene and now ask you to answer faithfully the following questions. To find yourself forever in the love and service of the Lord. Are you all Yan, may kinakasal mga tol. by the authority of the Church body local May kinakasal dun sa loob mga tol. Hindi tayo gano'n nakabuelo sa loob. Daming tao. May kinakasal.
Yan mga tol, may kinakasal dun sa loob. Hindi tayo nakabuelo. Hindi tayo nakapasok dun sa may ano, malapit sa altar. Ito ang Basilica grounds, ano. Ang luwang-luwang niya ngayon, walang tao. Kung meron man, nasa loob. Dati noon ganito. Halos daming mga ano dito, mga bumibisita. Ngayon mangilan-ngilan lang yung nagpupunta dito. Yan mga tol. Pero konti lang. Hindi kaya ng dati na kapag ganitong panahon, ang dami dito mga bus. Halos punong-puno itong grounds na to ng tao, mga deboto ni Ina. Pero dahil nga sa pandemic, nasa pandemya tayo, yan, nakakalungkot isipin, ano. Walang gaanong tao dito ngayon. Yan mga tol, tara. Ay. Boss, thank you. Ayan. Yan, mula dun sa Bicol River, galing dun sa Maydanlugan, dito inihaatid yung image niya via fluvial, ano. So dito yung niya, landing area, tapos ihahatid na doon sa loob ng Basilica. Ayan, sa lahat ng mga Bicolanos, Bicolana na nakapanood ng ating video, para yun sa inyo, at least kahit pa paano, kahit sa video mo lang ay makita nyo at masilayan nyo yung Peña Francia Church at yung Basilica Minore, na alam ko na mimiss nyo na, lalo na kapag ganitong September, kapag kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ang iba talagang umuwi pa ng Bicol, ng Naga City, para makatid ng kapistahan ni Ina. Pero ngayong meron tayong pandemya, halos pahirapan sa pagbiyahe. Yan. So isama ko na lang kayo sa ating panalangin. Buti tayo nandito lang tayo malapit sa ating
mahal na ina, ano. So yung ating panalangin sa inyo mga tol, mga kabisyo, mga kababayan natin na hindi na nakakauwi ng Bicol, hindi na nakakauwi ng Naga City, na nasa ibang lugar ngayon. So yung ating panalangin, gabayan nawa kayo ng ating mahal na ina. Ito ang Plaza 15 Martires. Nung wala pang pandemya, kapag mayroong trastrasyon, punong-puno ito ng tao. Yan. Diyan nag-aabang yung mga deboto ni ina para abangan yung trastrasyon procession, ano. Ito, punong-puno ito ng tao. Then dyan, nakatambay yung mga tao dyan lahat, oh. Dito sa 15 Martires, ano, na dyan, makikita mo, gilid ng kalsada, punong-puno ng tao, ng mga deboto ni ina para abangan yung pagdaan ng ating trastrasyon. Dito yung dumadaan, eh. Along Peña Francia, iikot dyan sa may Plaza 15 Martires at tuloy-tuloy papunta dun sa may Metropolitan Cathedral, ano. Dahil one way dun, hindi tayo makadaan dun, hindi natin maipakita yung talagang ano, rota. So dito, punta lang tayo ng Metropolitan Cathedral. Ipakita ko sa inyo mga tol, from Peña Francia Church, kung saan galing yung ating image sa Peña Francia, dadalhin yun dito sa Metropolitan Cathedral sa pamamagitan ng prosesyon na ang tawag ay translasyon. Translasyon ibig sabihin transfer of image by land, ano. Yung translasyon mga tol, yan ang pagsisimula ng Peña Francia Fiesta. Tapos mag-i-stay dito si ina, tawag kay ano, kay Our Lady of Peña Francia ng mga Bicolano ay ina. Yan, si Mama Mary, ano. O eto, kita nyo yan, yan ang Porta Maria. So dyan ihahatid yung image ng ating mahal na birhen, ano, Nuestra Señora de Peña Francia. Yan, so dito, dyan ihahatid dito sa entrance na to. Dito ilalagay yung image ng Birhen Peña Francia, kung saan mag-i-stay yan dito ng 9 days. Alright, so dito gaganapin yung ano, yung misa. Dito ginaganap kapag trastrasyon, ano. Dito ginaganap dito sa patio yung misa. Tapos dati punong-puno ito ng tao, itong grounds na to. Halos di maulugan ng karayom, kanga, ano, sa dami ng mga deboto na napupunta dito. Dyan matatapos yung transaction procession at dyan papasok yung image ng ating mahal na birhen, ano. Tapos dadalhin dito at dyan gaganapin yung misa, ano. Dito yan sa mga Metropolitan Cathedral grounds mga tol. Ayan. May mga nag-aabang na doon dahil ang balita ko magkakaroon lang ng virtual activity ng ating Peña Francia Fiesta ngayong taon na to, ano. Yan, ito ang Metropolitan Cathedral mga tol. Tama-tama, drop by muna tayo. Araw-araw ko nag-drop by dito. Hindi na ako pumapasok dito, lang ako sa labas nagdadasal. Thank you po Lord. Ayan, ito mga tol ang cathedral grounds kapag mga ganitong panahon, kapag may traslasyon, punong-puno ito ng tao. Ayan, punong-puno yan mga tol ng mga deboto ng ating poong Divino Rostro at Our Lady of Peña Francia. Ayan. Ayan, dyan ginaganap yung misa pagkatapos ng translation procession, ano.
At punong-puno ito ng mga tao dito sa grounds na to. Ayan. Ayan. Pero ngayong meron tayong pandemic, ano, nakakalungkot isipin na yan, wala tayong mga gaganapin na ano, na mga religious activity dito mga tol. Yan, sa lugar na yan, punong-puno dyan ng tao dito, sa grounds na to, dahil dito ginaganap yung misa dyan sa lugar na yan. Yan. So ngayon, walang tao. Ay nako, dahil sa pandemic, ano. So ipagdasalan lang natin sa ating Birhen Maria kay Our Lady of Peña Francia na sana matapos itong pandemic, ano. Alright, so yan mga tol, naipakita ko sa inyo ang kaganapan ngayong Peña Francia 2021. Ayan mga tol, after nung misa dyan sa lugar na yan, mag-i-stay yan dyan si Ina. Ipapasok siya dun sa loob ng Metropolitan Cathedral at doon siya mag-i-stay ng 9 days, ano, para sa 9-day novena, ano. Ayan, mag-i-stay siya dyan ng 9 days para sa 9-day novena. Tapos after nung 9 days novena na yon, muling ihatid itong si Image of Peña Francia dun sa Basilica Minore, yung kanyang bagong tahanan, ano, yung napunta natin kanina, ano, yung Basilica Minore. Muling ihatid dun si Ina ngayon sa pamamagitan naman ng tinatawag na fluvial procession. Yung fluvial procession, sa pamamagitan ng ano, ng procession, itatawid siya doon sa Bicol River, ano. Alright, tapos ayun mga tol, doon na gaganapin yung pinakahuling misa. After nung fluvial procession, makakaroon ng misa doon sa Basilica grounds, and then ilalagak uli si Ina doon sa kanyang bagong tahanan sa Basilica Minore. So yan mga tol, ang huling kaganapan dito sa Naga City, Camarines Sur, kaugnay ng ating sana ay pagdiriwang ng Peña Francia Fiesta 2021 ngayong taon na to. Pero dahil nga sa pandemya, wala tayong mga religious activity na gaganapin. Walang procession, walang fluvial procession, at balita ko nga ay idadaan na lang via virtual. Ayan. So abang na lang kayo sa Facebook page ng Archdiocese of Cáceres para sa mga detalye ng virtual na pag-celebrate ng Peña Francia Fiesta ngayong taon na to, ano. So sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana na ating mga subscribers at sa mga bagong subscribers po natin, and don't forget to subscribe sa aking channel mga tol. Kahit sa video mo lang, kahit pa paano ay may pakita ko sa inyo ang mga huling kaganapan dito sa ating lugar, sa maugmang lugar sa Naga City. Alam ko miss na miss silang umuwi dito sa Bicol, ano, yung ating mga kababayan, yung mga Bicolano o Bicolana, mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia. Alright, so ingat na lang kayo mga tol. Ako po si Totoy Bato at eto ang ating Batotoy Trip. Hanggang sa susunod na video natin mga tol, as always, God bless. Viva la Virgen. Ride safe. Bye bye.